syempre, alam ko na miss nating lahat ito. Oo, sobra. Itong mga kabisyo natin, umaantabay na. Corrected by ang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay. Isang araw ay nag-usap ang Panginoon at ang isang lalaking banal. Panginoon, gusto ko pong malaman ang pagkakaiba ng langit at ng impyerno, sabi ng lalaking banal. Sabi ni Lord, ang langit, yung girlfriend mo. Ang biyanan, ang impyerno. Joke! Joke lang! Joke! Panginoon, gusto ko pong malaman ang pagkakaiba ng langit at ng impyerno. Sumama ka sa akin. Ipapakita ko sa iyo kung ano ang itsura ng langit at ng impyerno. Sagot ng Panginoon. Ipinakita ng Panginoon sa lalaking banal ang dalawang magkahiwalay na pinto. Hello, nakakatakot. Oo Baka mamaya magkamali ako ng Kaya pasok nga eh. Nakaka-stress. Binuksan ng Panginoon ang unang pinto. At pagkatapos, ay sumilip sa loob nito ang lalaking banal. Makikita sa likod ng unang pinto ang isang napakalawak na silid. Sa gitna ng malaking silid, nakapwesto ang isang napakalaking hapagkainan. Nakahain sa gitna nito ang napakasarap na putahe na nakalagay sa isang palayok. Partner, nagutom ako. Parang gustong kumain. Correct! Halos maglaway ang lalaking banal sa amoy ng masarap na pagkain na nakahain. Subalit kapansin-pansin ang mga tao na nakaupo at nakapaligid sa hapagkainan. Bawat isa ay namumutla at nangangayayat. Lahat sila gutom na gutom. Nakatali sa kanilang mga kamay ang mga dambuhalang kutsara at tinidor na pawang mahaba ang mga hawakan. Dahil dito, ay hirap na hirap silang makakuha ng pagkain mula sa palayok. Hindi rin nila mailapit ang kutsara at tinidor sa kanilang mga bibig. Nagnakaw sa display. Impyerno yan, mga magnanakaw. Impyerno yan, partner, mga magnanakaw. Ninakaw sa dingding, partner. Yung mga daw nakadisplay sa bahay. Correct, di ba? Yung galing Baguio. Tama. Tapos yung kasama ng rosaring malaki rin. Sila yun magka-family. Nakatali sa kanilang mga kamay ang mga dambuhalang kutsara at tinidor na pawang mahahaba ang mga hawakan. Dahil dito, ay hirap na hirap sila makakuha ng pagkain mula sa palayok. Hindi rin nila mailapit ang kutsara at tinidor sa kanilang mga bibig. Hindi kasi kasya. Kaya nga, ang hirap kaya. Napabuntong hininga ang lalaking banal sa kalagayan ng mga tao sa kwartong yun. Panginoon, kaawa-awa naman ang kalagayan nila, sabi ng lalaking banal. Ngayon ay nakita mo na ang buhay sa impyerno, sabi ng Panginoon. Sabi sa'yo, so pag nakakita kayo ng malaking kutsara. Corrected man. Mga ano yan, mga sandata ni Satanas. Pagkatapos makita ang laman ng unang pinto, ay nagtungo naman sila sa pangalawang pinto. Makikita rin sa loob ng pangalawang pinto ang napakalawak na silid at napakalaking hapagkainan. Meron ding nakahain na napakasarap na putahe na nakalagay sa isang dambuhalang palayok. Nakakabit din sa braso ng mga taong nasa hapagkainan ang malalaking kutsara at tinidor. Wala, makakalito na. Kasi pag nakakita tayo Kaya ng malaking nga, kutsara at tinidor. Diba dapat impyerno yun kasi mga sandata ni Satanas. Ano kayong pagkakaiba? Correct. Pakinggan natin. Nakakabit din sa braso ng mga taong nasa hapagkainan ang malalaking kutsara at tinidor. Subalit, ang kalagayan ng mga tao sa loob ng silid na ito ay may malaking pagkakaiba kumpara sa mga tao sa unang pinto. Bawat isa na nasa pangalawang pinto ay pawang malulusog. Sama-sama rin sila nagkikwentuhan at nagtatawanan habang kumakain.
Hindi ko po naiintindihan. Bakit po ang sasaya at ang lulusog ng mga tao sa kwartong ito kumpara sa kabilang kwarto? Pare-parehas naman po silang malaki ang mga kutsara at tinidor. Tanong ng lalaking banal. Simple lang. Ang mga tao sa kwartong ito ay natutunan kung paano magbigayan. Sinusubuan nila ang isa't isa. Hindi sila naglalamangan. Ganito ang buhay sa langit. Masayang sagot ng Panginoon. Ganda! Simple lang, di ba? Simple lang eh. Parehas na. Alam mo, parang ano yan eh, parang katulad ng sa buhay. Lahat po tayo binibigyan ng pare-parehas na sitwasyon. Diba? Nasa sa atin lang kung paano natin siya haharapin. Correct. Diba? Tingnan mo yung yung itsura partner. Parehas eh. Parehas na may malaking silid. Correct. May hapagkainan. May malaking palayok na may masarap na pagkain. Tama. Parehong may mga malalaking kutsara at tinidor. Ang pagkakaiba lang, yung isang pinto, mga kabisyo, hindi sila marunong magbigayan. Tama. Pag hindi ka marunong magbigay, subukan mo. Kunin yung display ninyo sa dingding. At kumain ka ng lugaw. Gamit yun. Gamit yung malaking kutsara tinidor sa dingding ninyo. Subukan mo kumain ng pansit canton gamit yung malaking tinidor galing sa dingding. Ewan ko na lang kung makakakain ka. Tama. Diba? Pero subukan mo naman. Gamit pa rin yung malaking tinidor na yan at malaking kutsara na yan. Pero ang susubuan mo yung kapatid mo. Tapos yung kapatid mo, susubuan ka rin. Di ba makakakain ka? Tama. Di ba? Alam mo, simple lang yung kagandahang asal ay tinuturo ng kwentong ito. Yung matuto kang magbigay. Tama. Yung pagbibigay nagtaos sa puso, yung with sincerity. Tama. Mararamdaman mo yung happiness eh. Yung totoo, yung sabi mo nga kahit minsan mawalan ka na eh, mabigyan mo lang yung mga taong mahal mo. Correct. Iba yung feeling na mararamdaman mo. Yung parang inexplicable na parang masaya. Saya. Kasi nga po mga kabisyo, sa pagbibigay, meron po tayong nararamdaman na kaligayahan. At yung kaligayahan na yun ay yung ating reward. Correct. At yung reward kaligayahan na ganun, sinasabi nila, yun nararamdaman mo pag nasa heaven Correct. ka. Yun ang langit. Tama. Diba? So, simple lang ang kwento na may wagang burnay, wag po tayong manlamang. Correct. Matuto po tayong magbigay. Learn to give, learn to share, Corrected learn the spirit of goodwill. Yes, true. Lalo, hindi lang tuwing Christmas. Tama. Diba? Tuwing Pasko lang mag-share. Oh. Diba? Doon lang natin naisipan magbigay eh, no? 11 months, wale. Diba? Dead ma sa mga taong nangangailangan pag Christmas lang, saka may outreach. 'Di ba? Pero all year round, 'di ba? Meron laging nanghihingi sa iyo. Meron kang kapitbahay na laging nakikita mo butot balat na, 'di ba? Pero meron ka bang ibinigay na sa taong 'yan? Correct. Nakatulong ka na ba? Ewan ko lang party kung na-experience mo na hindi ko inisip na na coincidence yung mga nangyayari na minsan kahit alam mong wala ka na pero pag nagbigay ka, maya-maya after a few hours or after a few days, ang laki ng balik agad sa'yo. Kasi nga po, yun yung tinatawag po nating good karma. Totoo yan. Yun po yung sinasabi natin na kung anong itinanim siyang aanihin. Diba? Everything you do bounces back to you. Totoo. 1,000-fold. Tama. Tsaka dito rin babalik partner na God always provides. Correct. Diba? Kaya matututo po tayo na magbigay mga kabisyo. Promise. Babalik din po yan sa atin. 1,000-fold pa. Tama ka dyan. Diba? Kaya wag po tayo maging sakim. Correct. Sabi nga nila, ang taong marunong magbahagi ng kanilang biyaya, ang taong pinagpapala. Yan. Sabi nga daw nila, partner, kapag ka maiksi ang kumot, tumangkad ka na. Kasi kumo-quotation ka. Lahat ng quotation naglalabasan. God provides. Everything you do bounces back to you. Diba? Kung anong itinanim siyang aanihin. Quotation din ako. Kapag maiksi ang kumot, tumangkad ka na. Ay, nakaka-lurky. Diba, yun yung mga kagandahang asal na tinuturo sa atin ng elementary pa lang tayo, diba? Pero alam yung magbigay ka. Life lessons po yan eh. Na hanggang po sa pagtanda natin, hanggang sa ikamatay po natin, yun po yung dapat na dala-dala po natin. Diba? Correct. Tingnan mo, pansinin mo, kapag tanim ka ng tanim ng sama ng loob or gawa ka ng gawa ng masama, for some reason, hindi ka umaasenso. Totoo. Parang yung mga nagdanako ng cellphone, kung tutuusin, halimbawa yung mga snatcher, yung mga magdanako, kung tutuusin, yayaman sila eh. Kung halimbawa sa isang araw,
10 bag ang ma-hold up nila. Correct, kung yun talaga yung gawain nila araw-araw. Kung tutusin, magkano laman ng bawat isa, di ba? Oo. Kung tutusin, dapat medyo yumayaman na sila. Pero bakit nananatili sila sa ganong klaseng trabaho? Correct. Nananatili silang magnanakaw. Nananatili silang mahirap. Kasi kung ano po ang inyong itananim, yun rin po ang inyong aanihin. Correct. Diba? Ako natutuwa ako doon sa mga bata, partner, na kunyari nagbibigay. Kunyari kasi yun yung ni-instill ng mga magulang nila sa anak nila. Kumaga parang kumakain siya halimbawa ng biskwit. Correct. Tapos humingi ka sa kanya. Nagbibigay, natutuwa ako sa mga ganong klaseng bata kasi bata pa lang marunong nang mag-share. Correct. Diba? Sana wag natin kalilimutan kasi nung mga bata tayo yung tinuro sa atin ng mga nanay at tatay din natin. So yun din yung ituro natin doon sa mga magiging anak natin. Yes, ang magbigay. Check ng pink na ballpen. Thank you, Maywagang Burnay. Sa isa na namang napakagandang kwento. Ang unang pasabog na kwento diba? For year 2015. Kumakabog Yan. na kaagad to si Mahiwagang Burnay. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po. Tambalan. Share na share. Like na like. Partner, nung Pasko pala, speaking of sharing, ano kasi ako, ang tawag dito, halungkat sa... Nagkasino ka, ano? Nagbadyong. Naghalungkat sa cabinet at na-realize ko na meron ako mga sapatos na hindi unused, partner. Okay. Hindi nagamit. Tapos inano ko siya. Sabi ko, sino po ang may gusto ng mga sapatos na ito? Pinost ko. Kasi may mga nagtatanong kung sino daw po yung nanalo or sino yung nakatanggap. Nag-PM po ako. Hindi ko na po ipopost kung sino. Pero ma-open nga yung Facebook ko. High heels sa partner. 5 inches gusto mo? O sige. Hindi, pag nakuha ko, babenta ko. Nag-PM po ako dun sa mga maswerte na makakatanggap nung sapatos at isi-send ko na lang po sa inyo. So kapag pag may kailangan pag may PM galing make sa sure amin. si Nicole Yan, baka may mag-PM sa inyo. Correct. Poster pala yon. Tama. Make sure ako po yun, ha? Yun, baka umasa sila. PM po ako. So kapag ikaw yung nakatanggap ng PM, sa'yo yung napunta. Napakaswerte naman. Marami kasi nagtatanong. Tsaka marami nag-comment dun sa pinost kong picture na maiksi yung buhok ko. Ang lakas makabata. Ba't matanda ba ako, ha? Bakit? Sinasabi niyo bang may edad ako? Lahat ng comments, ang bata mo, Nicole. Bagay sa'yo. Di pa ako sanay partner sa hair ko. Yung pagsuklay ko, tapos na. Isang ganun, tapos dati na. Dati umaabot hanggang likod mo. Hindi umaabot siya. Hanggang leeg lang, tapos na. Mas mahaba na kay book ni Princess kasi si Princess carry i-ponytail. Ako partner, hindi na carry i-ponytail. Ganun ka isi hair ko. Kakalurke. Ganyan. Brand new look. New gipet. Ang tawag dito, trip gupet. Mga kaibigan, ito ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay memorize na. Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!